Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudayon nga ron ti surat, ti pakasalitaan ni Dani nga Napoluan. Dani tagadi. Dani? Wan Dani nga Napoluan. Nagbaawen. Idi kalman laeng. Ni? Sabali mo na napisit ko. Sorry Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tao may kumanan pinasyar ti kayan ayat ko ngay patpatig kunay nga iso da ito'y ni Lydia. Good evening, sweetheart. Sige handa ni. Sumarik ka. Sabong, flowers for you. Siga, hindi kas lakang kanahin kalatagar aram. Diba? Hindi da mo nakapasyarin kat inikkanak man iti sabong. Basta may nakapasyarin, ang sabong. Di ka mauma? Ana? Di ko di ka di mauma? Nga, namang matid kanya ti sabong. Sanak to nga mauma. Ngayon siya tinauman eh. Hanggang tulakad hanggang numamang teden. Idad mo ito na kawarta ko nakumaangin. Ada mo trabaho. Takal pa sweldo. Dagdag lang sakit sweldo kung sika. Siguro, no, may promotak ton. Baka agpadatan ton. Tugaw ka rin na. Sakbay ang tugawag. Kahit ka kumamarakop. Inarakop ko manong nemi kat nalangam ko siyempre di banglon. Bisito ko manig bibig na tapay. Hamad nga nabangsit sa nga ko Di ka mauma? Apay pagsasaom data nga mauma. Di kan tupulos ka uma. Diyak tupulos ka uma. Nga maramanan di kiti lips mo. Nangruna no, nagasawatan. Nagasagana ako. Nubon ko namon, papana kong kumatang ti wedding ring. O duwata, tagpili ta. Datangan duwa tagpili. And then, may kamtumatan mga sasawa. Nakasalitak da pa pa kinamamang mo. Kunada kita, kayat damutin nga, agsimpata. Kasta ka nung tipagbagadakin ka. Ngayon naman yung ibagam nga, you are not ready. Kapay nakasagana. Isumbat ko keng kita. Tani, sanak pa yung nakasagana. Taapay? Basta. Yan tangay, ubing tamot pa ya. Para kanyak, kalkalingan na 27 nga tawin ko. Kat 25 mat kanyak, kawin. Ano nga tanong, i-29 mo, i-27 ko. Ito niya palang aming rason. Dahil taka man ang tikonak, Dani, imbagag matking katirason nga, Jack pa'y nakasagana. Gabatasan ka pa'y nakasagana. Di ka pa'y nakasagana nga magipahit ti amin namin mo. Dadaga dito pagkanatam, tapno maitad kong ti amin namin ko. Sama na kasta. Angem, no saan nga mawatan, adalatakin ka. No saan ka makauray, adalatakin ka. Yan tsak pilakayat. Ngayon ang peturnong mo, baka adaduturnong kong imsika. Kaya't ko nga dakdakil mat lang ti kwartang ngimiti siya. Sige. No naskil ng double jabak, aramidak. Tapno maapawak ti sweldom. Double job ka,
tapno adut makorta ang tinaldang siya. Uy, tanakababayan met. Nga ti babae kitakdakal sweldo ng ti lalaki. Sige. At nakataking ka nag-double job ka. Gubertem ka kang kanayon, di it's up to you. Sana ka na payag. Dapat lang gabat makaturo ako na. Timakdera kun manunemi kit timakdermet tinurong mi tiridaw. Kaya di makasidag kami tiridaw, inarakop ko man ni Sona. Uy, kahit ka man ng marakop. Good night, kiss. Inamalak man hindi kiti lips na manunemi kasla mapilipili. Ninanam ko mano. Dinamat kahit abalsen. Dinapayikbalsen ti panangarako ko rin ko na. Gusto yung nariya ako. Pasensya ka na. Yung oraan yan ton kayat mo. No kasawatan. Nagkasawatan kami na. Dahil taka ka manin. Ingkakit din makaturog ako. Good night. Ingat. Di pa nag-drive mo. Maburbur siya anak ken kuha naman. Nanakas idi. Nga bumalis kadagiti arakop ka nagak ko. Lumamlamiis. Nagbaho nga tan, di pa nagayat na kanya. Imbes ko mga bumarbara, kabayatan ng agbaybayag relasyon mi. Yung kasyamat din. Di magasak manong name ti balay, ti kumpadre Edgar. Kumpad? Oh, nasapa ka man. Apay, di ba naggapu kayo da, nandangan na Gelper man? Yan da Lydia. Naggapu ka dyan, di ba? Naggapu ka. Dati kahit mabayag ka. Di ba? Na pintas pa naging istoryayo. Gimana ta makaturog ka nun eh. Nagsapa pa. Pangbar na lang. Huwag nga ron. Ana, nangarugi kan? Nampay nga ron, yun uray ka. Sikat di makamuti, mainom ta, at isagsaga na kapulutan. Nagsangong kami minom manong name Kenny Edgar. Kumpadrek gabuta. Di anak na kinimakit na kat tinanak ko di bunyag. Nakaturog ka nun. Di bakat na, buy-buhay ka nun ti TV. Basta pulutan sa gano ha. Uy, ano ito? Manok? Patangam ha. Kasumid lakas la manok. Pare, nangalam. Adaman ng ilaw ko kanyak, si Bibiyag. Pinarti ko na, sa ko linoton. Ato pwede kita saan ko nga linoto. Dakil siya. Dua da kulapan. Nako. Slabuaya na. Oh, dakil. Nakatsambada man. Subad lang, dakil tupak na. Ay, sus apo, ay, akit mayat tirada yung tumanin ken kumadrea. Awen banyasek tumanin. Naroon na katamtaman latinom. Oh, baka no adanton na kapsat na anak mo tibunyag pare. Hinistoryak manong name iti may panggap iti inot kung ba nagbaaw tirik na nilidya kanya. Dat nasakit nga parte na pare. Imagine. At na kayo nayat mo, kaya nayat ko. Pagkatapos kat madlaw mo nga, bumabaaw, lumamlamiis. Pagtungpalan na neta, sigurado, agsi na kayo. Saan pare? Check kayat. Di mo kayat? O rin no ibaga ng agsi na kayo? Itapay nga sana niya baga, makarik na akong sakit. Kinunak man ang name kit nadlaw ni Edgar nga imadalim ni taog ko. Baka hanggang makaawid pare. Makaawid na. Ibusan tamad lang dato eh. Buwan na matutut may numungum siya. Pasaray mamintuwa ka at mamaminsan nagbayad yung maog. Pare. Diyak kaya't nga mapukaw ko ni Lydia. Ano tanamidak?
Ayan nga tanong ko, awisem. And then, mapanggay ti lugar, na saan nga makabagkid-kid. Rapag, kasta. No maarunan dahil sigurado, ituyak na. No idi ko maakit, mabalin. Apa idi? Idi ko akit ko, amo na nga balsan na kita akit ko. Wari sarden ko, akit, isupay lang di mangulit. Ngayon no ira sa as ko nga dam mapasamak, di namat ngarot kayat. Ngayon itatay, di na pulos binalas na kita akit kinarakop ko. Madlaw ko latang laman mamali iso na. So nga ako na, awisem, mapanggay ti adayo nga lugar. Ngay ti dayta nga lugar, ore agikis, awan ti umarayan. Kinono adaman umarayat, iba ma, girlfriend ko ka naman. No, api agikis ko na, dakil ngamin ko naman. Dadya lang ti may advice ko. Itaray mo. Siyempre, no itaray mo. Kadagkada kayo. Agkadkad man, ngim umanong ko tumatlang na dyan. Agin didi, mayat tumatlang, numasukit mo. Tanawans ka kasi dyan taramidem. Dagi ti maselang nga paset ti bagi nga pakaalukoyan na ti sagidem. Papanan na ko mga di na ituoyak laman. Tsak magkarot kahit nga ramin din. Ngayon tatamat lahat ang mukhang pumuspusan eh. No, madidi babain, pilitam. Kinto nung maalam mo ti kayat mo, lapadasim tagmad ita ko. Di ba? Lalo naman si Kugam, nalpaskan ko na. Oo, nakadadalo mo ng taog mo. Gabat amarik na akong tinom ko manong name inyad adda akong tinagpulutan. Mangyawid ak sa pare, adda. Ay, kito na. Ibugunan ka. Tapos hindi kasta, hagkadagdagdagan ng baka no, sobrang pa ituminom, manayonan pa neta. Ituloy ko lang tuminom di walay. Dapat lang, nabimpinas pa eh. Tawari mabartek ka tun, dadakam to di walay yun. Sige. Ang kangarot alam tayo, patabalon mo kanya ako, dagkawid ako. Ituloy ko lang tuminom sa di walay. Nas daaw ni tatang iti sumangpetak nga adda bit-bit ko manong naming nga gin. Nakainom ka mo tintunak, barok. Uno sang kanapnag, isunghang di magas ka. Tang, nabimbinas dito nga maparte ka. Ngimitayan ko. Nagkapumaya, napangkupinas siya ni Lydia, sakdi magas yan da Edgar. Tang, kahit siya, naimas na to eh. Isagana nyo na. Ha? Kamangyalat paggananan. Mga laki matintitinitur uno. Ako tulungan ta kami no. Sana pa nga na kaya na bartek eh. Kahit ko ti mabartek, nagari problema barok. May panggapelayang ti kayat kong hagbaling nga manugang iyo. Nalalakit aginom ta karuda. Bareng numaibang kanyak ti problema. Bareng numatulungan ka. Madlaw ko manong naming nga saan nga umiinom ni tatang no dikit madaman latat mansut pa nagpulutan na. Tang. Uminom ka nga. Ne, mas pulutan. Nang alam na ito, anak na ito. Patangan niyo That's like exotic na ito Banyas. Banyas saya. Aman, karne ti banyas ko na yun Sa daw banyas ko makakit kinakat-natan. Imbagak ti may panggap manong name ti panaglamiis ni Lydia, kanibagak pa'y kanitatang ti singasing ni Edgar nga itaray ko. Baro, narigat, numamilit ka. Mas kalasaan nga lalaki no kas dyan. Nuhan nakakayat, handihanan. Manasakit na bakrang mo, sikat lalaki. Yung nasakit para kanyak tatang. Gabuti ba't patig ko iso na
Dapat patag ko ni Lydia. Iso pa lang nakariknak ti kastoy. Magan ano ka nga ron saan na ka nakayat. Anak, saan nga naragsak? Tagiti agasawa, no may salang tagayaya. Ano nga serbi na oray maasawa, pas pagari ka. Dakdakkel to na problema, maasawa mo, kat aglamis ka, dinakan kayat, nalawan na kan, sa mong tumadamag nga sa bali nga lalaking kahit eddanan, sos. Ano nga teramidem? Teramidem, si kanti mangisina keng kuana. Di ba mayat mo sikat mangisina? Diba? Ang panunutek lahingin nga isinak katagsakitan tirik naktang. Ang mga nuaramidik datakit, baka agpalpalakpak. Tiragsak na. Di may mayat gamti sikat isina na. Kabigatan na manunemi kas itigagangay tawagak isuna tapno mismo good morning ko na. Ngim saan nga sumungsungba. Nag-text saklatan. Ngim awan text back na. Kastamat yan manunemi ti aldaw, pangaldaw. Before nga nag-lunch kami kadigiti kakaduak tinawagak man. Agriring. Saan nga sumungba? Tinaksak man yan. Kumusta kan? Sungbata mamat kanag-text ka mamat please. Awan lata. Ori ti break time manong nemi ti malem, tinawag man unattended. Kalpasan ti alas 5, tinawagak, unattended. Apay nga ta. Manong nemi makalawas nga dinapulos sinong batan di tawag ko. Dinapulos dinaksbakan di kiti text ko. Gapota. Kahit ko lang makamusta isuna manong nemi napanak iti balay. Iti lukat na tiri daw. Danny? Siak, sweetheart. Good evening. Pagka di mo yung baga nga, umay ka. Di ba? Dati-dati nga umay ka kit umayak ko na. Sige, umay kalata ko na. Dapat di mo in text. Itawag ko mga unattended man. Hindi pa lang ang tawag kakatawag ka unsong mat mo. Text ka, text back mo. Di ka makadlaw. Makadlawan niya. Ang gaya, sumrek ka. Hindi makastrek ka kanilokat nirikap kong tiri daw, inawid ko tapno araw ko pek minuwadag na. Lydia, tugaw ka. Di ka makadlaw? Nga niya. Imposible ka saan ka makadlaw. Lumamlamis ka. Saan nga lumamlamis? Ang bumabaaw. Nutikat, nagbaawan. Awanan. Awanan ti manik nagnaragsak. Isong itatay may ka. Kahit kung ibagakeng ka, agsinatan. Lydia, please, hamo ko maiyang angaw deta sa anak nagang angaw. Saan nga angaw timbaga? Pudno. Seryoso. Hindi ko mapilang ibagakeng kanyang. Maminsan to mo na. Inrantak nga di kasungsungsbatan. Inrantak na. Nyuf ko ti cellphone ko. Blinak kan. Abi nga saan nakamakontak. Nablakan kan. Akas di pa nakablak mo di puso. I'm sorry, Tani. Amo ka na sakit para kin ka. Ngem nasaksakit, nitultuloy tat relasyon ta. Ngem awamat tan di pa nagayat ko kin ka.
iti anya gapo. Anya gapo. Ada ka din naibagak na sa mo kinayat. Ada ka di inaramid ko nga di mo kinayat. Ada ka di awan. Awan ti mading inaramid mo. Siyak ti ayan ti problema. Siyak. Dati puso. Papapasulik ti puso. Ngayon, awan sa balik aramidak no saan nga mangibagakin ka. No di ti panangibaga. Saan ka nangayetin? Saan akong nanaragsakin ka? Awan basol mo. Awan pa kay gapo. Anda kanyak ti makagapo. Dati pusok. Isang rumbang nga kaguranak. Gurain na. Saan ganito nga malipatan, Lydia? Ayayatan ka. Nunaskan nga maliwak ti mga haram kang kakit aramidik. Nunaskan nga aramidik, ti balbali nga mga luko iti pusum kita aramidik. Mapasublim lang ti dati pa nagayat mo kanya. Adalatakin ka. Ngim, kahit ko, natahanak na tawagan kahit ko, saan nakapaspasyarin kahit ko nga awanan ti komunikasyon ta. Nga mo may kanto lang tapasyarin, saan kanto asang sangwen. Tada ka din sa bali, mangurayak. Kat no siyak tagsubli, nga mangaram manangkan ka. Nalpaskan. Nalpaskan. Kahit na nasawan, you are my past. Ti kayat ko, kat timasakbayan. Awan ka ni timasakbayan. Gabutan nalpaskan. Nagsakit na itong hinaramid mo, Lydia. Nakasakit. Amok, I'm sorry. Nga maunti maramid ko. Takasto'y ba't natirik na? Saan na kung ngayatin? Gabuta saan ka matin ngayatin? Nagtarusak itayan da Edgar manong nemi kat ditoyak nga nabartek. Ditoyak kun nga imyan manong nemi. Nga matandanagan da tatang kirinanang. Nga mitikabigatan na matlaing manong nemi nagawidak nga saan akong nga nakastrek iti trabaho. Hindi mo usawanak manong nemi arak manin ti sangasangon. Nga makatulong keng kati arak barok. Jesus, pukas kala di lalaki. Atang, nasakit na ito nga napasamak. Kaya di ka tumad kami nagtungpal. Hindi na pinas ko man sikat ng isina. Ngayon sikat na isina. Unang isina na. Awan ti amok nga rason tapno agbaho ti panagayat na kanya. Kayat na nga sawan nga idi inaklon na ka saan nga sigurado. Ang 100% ti panagayat na kanya. Gapot iti da ita, bimaaw, namimpinsanan nga awan ti panagayat na kanya. Lipate mon, umadang kan, agrecover kan, agmove on ka, adagos. Ipanagnak mo hindi ka na dyan nga babae, nga saan lang iso na ti babae dito lubong. Baka makasarak kan to ti mas, napimpinas ng iso na. Tsaka mo tatang, tsaka mo. Sila para kanya, kaya sulayan ti babae di piyag ko. Ano ka nga ron ita? Han, nakamot na kayat at talaga. Nililipatan mo, nakasimsimple. Saan kong intulok manong naming nga mabaybay akti trabaho. Kansang kumatkid yung intulok manong nga madadahil ti salunat ko. So nalang ta. Kaslasang kong amot agisem manong. Padpadasek ang tawagan ti cellphone na manong naming im unattended. Talaga yung plug na ko.
Yung black nakbayan manong nemi ti messenger na awanin. Namimpinsanan manong nga dinilit na. Lydia, kastoy man tinaramid mo kanyak. Ngam saan kantong amalipatan. Pinagbaling ko nga busy, tibagik manong nemi, tapnon di kasta, kat makalipatak ko na. Overtime. When? Nagdouble jabak pa yan, manong. Sa bali manin dati, araramide, ma. Dani. Tatan. Kita abuso mo tinta sa lunat mo. Agmalmalam lang nga din nga agabraka. Ada pala sa baling obram ti rabi eh. Hindi mabuyatan ka. Okay lang tang. Basta dalagid di 2 o 4 nga oras nga turog ko okay lang. Yan kagsusugal no kayo opisina. Medyo ang kaya. Kasi lada isagsaganaam. Tapno lang malipatak ni Lydia ko na. Yung nakasto yung onobrak, managlagip ko lang tayo suna. Di ka pa nakapag-move. Anay, akit man no abulan na. Lagyan naman itong abulan. Kaya nadamag mo keng kuha na, baka danubyonan, baka akit agasawan. Padasik tumanin nga mapanpasyar. Lukluk ko yung lata bagip. Di nakalakarot kayatin. Baway amaw! Dito na minsan manong nemi nga napanak itimol. Nakita kisola. Babae ti kaduhan. Kamakamag kita. Kamakamag. Kung saan pa nag-alalisto, kastamat pa nag-alalisto da. Kasi lang nakita nakit kahit nakaliklikan. Aging nga manong nemi nga. Timipon da tinapuskul nga. Ayan na kita tao. Oo, matan. Unarapahap ko lang ata. Lydia. Nantun ka, no? Na mapasubli ka. Makatawanan, manong. Makatawanan sipod pa'y idiin sinanak ni Lydia. Adumat ka di manong nemi di kita kursunada kaniyak. Yung tiyak manam mo. Tiyak man kayat ida. Ngayon padasik man kiti tumutop ti may sagadakwada ko na. Ni Julie. Edi matalyaw nak ni Julie manong nemi kabayatan ti office hours. Kinidaya kisuna. Nagnganga. Itamang pa yun ako na siguro. Lunch break, manong nemi, dumasidig. Hi. Mabaling ngagsaw mo tangag lunch. Dani? Kau na. Apa ka din nga saan? Kasi man ko na. Napansin nakmat lang ngayon. Napansin? Yan mo sawan. Kinidayan nakloko. Orek lang nag-aragan-gan. Sige. Mapilpilit kan sa amot. Saan? Sige. Daglans. Inuto akit mo ang restaurant. O rin kayat mo, mag-dinner ta pa yan. Oh, lunch pa yan. Ag-dinner tan. Ha? Ag-dinner tan to pa yan ko na. Basta ko na tiragsak ni Julie manong nemi. Tinutopak ko na. Bagay. Napintas man ni Julie. Okay, napintas. Lalawalot pa nag-isam na ko na. Nakatanong, awisag na ito kahit nag-check-in kami. Umanugot lagi di. Nakadalisto magkindi agsapol tis babae manong. Nakakasapol ti babae no siya. Alisto lang. Kasi nakada ito nga Julie. Nung tata ibagak nga Julie? Yes. Kalpasan di pa nag-dinner ta. Inoto kayat mo papanan.
Kahit mo sawan, nagpaspasyar ta? Hindi mo pala kahit tagawin. Kaya't mo, mapantay tigid di bye-bye. Di beach resort. Ag night swimming ta? Nasukanat mo. Ora man pag swimming ta, iti awan ti danum na. Kasano, itirabaho ti kama. Nagloko ka na ang-angaw ka. Anak, ang-angaw no kayat mo. Dulamin. Kasano kadinakpat pa inaram. Amo pa yung bagat, I love you kanya. Kad no I love you kanak. Anat songbat mo. Guro ka panunutak pa ya. Nagimpi pakipot ka pa ilang mat. Amok ba ta karas na kat. Anak kagkudot ka ba? Nakalalisto ti babae manong na yun. No, ang angamam lain kat nakalalisto. Talaga ko mamanong na yun. No kayat ko kat talagang ma-check-in ko. Narikat mat manong. Amang kidin no, masikugak kit jakbat karod ay ayaten. Problema tumatlan. Aging kang iti may sang amale manon nami nagring ti cellphone ko. Nakigtutak. Ni Lydia? Oh. Isot na kapon bok. At jak pa inikat. In unblock nak ngatan. Nalipatak ng sinong batang nga dagos. Nagring manin. Hello? Danny? Yeah. Nagyaman nagsasamping nga nagbalit yung numero. Kat natawagan ka. Abay natawagan na. In unblock na. O yan. Pinadas ko. Barabarin ko nak may supalat number na ko. Nagtagpadpaun ka. Supalat number mo. Nakatawag ka man. Mariknak matandi iliw ko kin ka? You miss me? Yeah? Sika, miss na? Unay. Umay ka dito balay. Umay ka pasyarin? Umay na kan kaduain. Apay, awang kaduwa ka. Awan na kiti parents ko. Da na pananda. Agraman ti kapsat ko. So, masisyak lang. Apay mo nga siksika. Amet ang... May ka? Agluto ak. Dito ka nga mga rabi. Sige. Umayak. Nagdardarasak nga root manong na yung nagturong iti balay dakal pasang nga nakapag-time out. Dandanig pa nakadungpar manong na yung sila managdardaras ko. Tsaka mo. Taka numabalin na kumakit makadano na akon manong. Hindi makadano na akon manong na yung nadlaw na siguro, malasin na siguro ti kotsek. Iso ang lokad ng tiridaw. Agur oren manong na yung Idi may parking ko, nga siya kotsek, manong naimi, imasaday ka kon keng kuana, simbrek akmet, rekab ko tiridaw, sa ko inlak, sa ko inarako pisuna. Agtutur ka, ha? Nga magore ka, apa yung arako penak? Ha? Di ba, kahit mo sinublanan ta? Ibaga mga mailiw ka kanya. Inayaman na dito balayo. Dikit kahit na nasawain, nagsinublanan ta. Gur ka. Jalutlutuak. Gur ka tayo nakatayin yung lutlutu. Awang kadua ng agpeso man.
Sinurot ko isuna iti kusina. Kaya iti maadaw na tulot-lotwen na manong name. Agita sarakon, mangantan? Awalat mainom dita? Anak kahit mong inuman. Hard? Gawar ka. Kadak nuwad na dapat bati natin gawa. Ang brand ni Papa. O adda, hanapin na luktan. Kaya mo na to'y, brandy. Kaya datati talagang brand ko. Ready act the ice? No. Sarata naman ka mo. Gidasarkan. Siya akong timangalan baso. Nangalak ti duwa baso. Kinaraga. Isoda nga duwa. Hindi makindasarin. Niyawat ko kingwa natin may isa baso. Uminamak man. Tos. Silebraran ta't panagsinublianan ta. Minum ba't mano? Kasto gaan tiraman na ito, no? Awan ti ice na. Sa mga ice nung brandy. Nagmayat. Mga darating. Hirapin ta't minum, ha? Paitang samot na barte ko na. Baka no, mabarte ka kon, kit may hata kon. Mayat ka nga niya. Tinabayag mo din ng pagpagka. Alam mo, tapay nga ron. Di na akong marbarte ka naman. Ang ganda din. Orel na binto ating maog man. Hindi makapangan kami manon nemi yung kapela Diyos salas, ororayan na. Inalak mo ti da pangted mi nga brandy man. Intuloy ko tuminom manong nemi. Madlaw ko, sumra kiti banyo. Tagdikos. Dikos akmet. Yung ba mo? Diyan mo nangalapag sukata. E di makatikosan manong nemi nakarub nga sumra kiti salad na. Sinurot kon manong. Kada pag iso manong nemi nginikat na ti rub na wow, walang tapar. Naked na naked. Inawid kon manong nemi. Uy! Dani. Gusto ko na yan manong nemi. Ti panangnanam ko kada kiti bibig na kagadan. Panangay ayam ko kada kiti mansanas. Iti barukong na. Inturon ko iti kama manong nemi na paidan. Ikat ko nga dangos badok. Inanistok inikat manong nemi. Ti pantalon ko, short ko, brief ko. Kalpasan na. Agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi nga madama kami nga gab-gabo itirabaw ti kama. Lumaban maten man. Bumalas ngumagek, bumalas ngumarako. Kukwa kaitan. Saan kaitan nga makapagkid-kid pa, Lydia? Lydia? Oh, Danny. Lydia, Danny. Love me, Danny. Asto di kayat mo, di ba? Hindi pa ilaing. Wen, ited ko kayong kahitan, Danny. Danny, kanted ko kayong kan. Virgin nga talaga, manunay. Siyak nga talaga, tinang pisang, titelon, tilangit. Siyak tinang burak, manunay, ti kristal. Nasal sa limat madala. Buhain manong nemi, ore kamla nagkedan, nga timukno iti langit. Oray ididublian mi manong nemi, kasta unay. Itreple mi pa manong nemi. Tani, Lydia, kasta kaya man niya. No kumay di pa lang manugutak di. Napayag ta ko man nga, nagpapapas. Hanggang ba de? Napasamak madlangan ka data. Umiyana ka? Yeah. Tore, bagam ngangkan, di ka palubusan. Umiyan ka. Taulit-ulitan ta. Kaya't kumanan Dani. Dani.
Narud manong namingin mo sapak mitlay nga nagkawit. Datatang kininanang ay di mo manlain tawag kaya susap madandanagan kami kininanang mo. Ay, tawagan ka di ka mo't sumungbat. Sorry tatang, naggapgapwam kami. Napasama kin tatang. Napasama kin nga. Naala kon ti amin ni Lydia. Lydia? Di ka mo't tinawagan nak. Mailiw ka no kanyak. Lydia napaanak. Nagpaida sa harak ti arak. Kapag nga siguro ti arak agad so. Impaay na ti amin na nga nagtatang. Hindi kahit na nga sawan nga nagsinublihanan kayo matlangan. Awan itan ti problema. Abe kas nagkatawam. Nagloko to yun. Abe kas na pa nagkatawam. Basta magkakatawa tatang. Makakatawa. Manipod idin manong name every Friday. Ngagsinarak kami kini Lydia. Ngano kalpasan ti panag-dinner mi manong name diretso iti hotel. I miss you, Danny. I miss you. Numabalin na kung makit rin na bi. Ngayon ba't laro mabalin? Once a week. Basta patpat nagte. Come on, chicken run, Daddy. Daddy. Talo nga bulan, mano. Idi, tatawagan na. Sweetheart, Danny. Oh, Lydia. It's Friday. Kanadem, naskating bagakyan ka. Nasaan bagam ko man? Dito, ngay baga. Hanggang dito. Sorry. Friday nga tangag peso ng ada mas importante ng papanag. Ana? Mas importante ng papanag? Aday mo na nga. In-schedule ko ka-date ko. Kinunak manong name ore awan. Kahit mo sawan, saan lang ang sisak ti date mo? Ita ti damok nga i-date so na. Sino? Kopi sinak, Juliet na ganda. Hindi ko may bagakang ka eh. Ibagamitan na. Masikogak. Masikog ka. Adanto na nagta. So nga, ita kumanti pa nang ibagam nga agasawatan. Baliwan na ito pagsaritaan na ta. Sige, bye. Kinansel ko man. Nagkatawa nga siya kiti CR, kiti drumarak. Anda ni Julie. Abe nagbayag ka na CR. Sabali sa amat inubaram no ko. Una daw tinawagam. At nagtawag ka niya. Julie? Masangom? Ti? Nag-date? I-date ka? Ang angawan nakman. Saan nga nangangawan? Seryoso ako. Sigurado ka. May bagaming tanti I love you kanya. Makatay. Alala. Makatoy. Abay. I love you. Uy. Anak ka ko. Seryoso ka. No kayat mo. Nagkasawatan. Ha? Sigurado ka. Anak ang angawan. Baka gang angaw ka marin. Masakta nagtulain. Saan akong nga gang angaw? Ipatpatik ka. Sigurado ka.
Uy, ano kaya't mo, iawit kan sa di balay. Numayatak. Talaga? Uy, nangangaw. Sige. Iawit na kan sa balay yun. Ang pag-isumatan manong nami nagro-artang. Kani, nakaalaalis tumatan nga. Napan masadag iti kotse. Sumort ka nga talaga. Ano? Daw arwatan. Dito magastag humatang. Or underwear lang, t-shirt, short. O lolo, padasam nga ibabawi. Si, lugang nga rin. Nas daw datatang kininanang manunemi di makita da ni Julie. Na. Ni Julie tatang, nanang, tagbalin to manukang yun. Agmano, magkata kayo tatang, nanang. Hindi may corner nak ni tatang mano. Di ba't nagsinublanan kayong kinilidya eh? Apang nasangpat ka sa bali? Tang. Ninanamon katawa man na kasta ka. Diyak mawatan ta klase ta katawam. Ano nati, kaya ta sawan ta kasta pa nagkatawam ko na. Masiko ka ni Lydia. Anya? Ada apo ko kang kuhan. Wait. Saan kumatan nga ete ni Sona, tatang? Ana! Ay nagloko kan! Kimatlaing sa nga mabalis, tatang. Kahit mo sawan, gabuta. Kaya't ni Lydia ang sinubyanan kayo, kaya tinunto pa man. Tapno lang mabalas ko. Tapno lang marik na namat no kasano tirik na timasaktan. Iti day ta panangibagana nga masikong. Isuntumat ti panangibagak. Ngagsina kami. No insina na kidi, siyak man itan ti mangisina keng kuwana. Itatada sungsong batam keng kuwana. Nasaksakit para keng kuwana ti amin tatan. Unang Unang atasungsong batam keng kuwana, atasungsong batak keng kuwana ng saan kumatan nga eten. Ni Julie itan ti patpatig ko tatan. Isot ikasar ko ni Julie. Ay nakapatala mo. Ubaran baka no si kantumit lang tagbabawi takas to gararamidem. Sana nagbabawi ko na. Nangro na idi nga nagpatnag nga imyan manong name ni Julie na paneknikak siyempre na siyak iti nangusat iti ruangan ti langit. Adata amarignak manong name ti kinapateg na kanya. Ngayon di tagikwaek ni Lydia ket siyempre siyakmet iti nangusat keng kuwan. Awan ti ayat anariknak keng kuwan na manong. Saan ko napasublin ti pinatay ng ayat. Taarig naman nung nemi pinatay na ti ayat ko keng kuwan. Ket saan ang agungar pwede tang ayat. Nagungar man ngem maiturong nga parake ni Julie. Nga saan nga ni Lydia. Kabigatan na manong nemi nakigtutak, idi ilukat ko ti ridaw, ti amukit karuba lang tagtugtugtog. Ngem nimit gayam Lydia. Lydia? Imaya ko na mismo dito balayo. Ngem, mamalin ti sumrek. Nebagang bigat yo tatang, nanang. Hindi rumormat ni Juliet manong nemi ti kwarto. Sweetheart, asin at sa ngaili? Ni Julie. Tagbaling asawak. Asino iso na? My ex. Your ex, Lydia? Hindi kayo sonde ito, Dani. Nanging moment, you are my ex. Kaya ni Julie, isot ipatpatik ko.
Isut ikasar ko. Ta isong nga tinyawit ko nito balay. Kasano ka roden? Mga, marami din kanyang tigastoy. Anat mariknam. Sakit. Sakit. Nagastamat tinakrik-nak, idiin sinanan. Ngim, noon may panggap iti sigug mo, bayam ta sa portarang to. Ngim saan nga isik ka, ti kasar ko. Ta saan kan kay patpatek? Saan akong naragsakken ka? Nagdardarasan nga pimanaw manong nemi ni Julie ko nana. Masikugmat gaya man. Isunat adad na rumpeng ang kasar mo. Ngimsang kumat nga ipatpateng. Handakad nga ragsak ko, mangiw kasar, ti sangkon nga patpateng. Ti babae nga nang durdur ti puso. Ti babae nga na magsangit kanya. Iso nga binalas mo kasta. Apay ka tinagikuham. Nga saan mo gayan ay eten. Ada ka di connection data. Iti relasyon ta. Kaguranak. Gabota kasya tinaramit ko. Iti ex ko kasta. Saan kan tuwang kurayan? Kinagyamanak. Tasyak ti pilyem. Rumagunay. Sikat ti pinilik. Kapot sikat ti patpateg ko. Kat santong agbaw ti panagayat ko ken ka. No? Kastamit ken ka. Iba't pateg ka unay-unay. Dani, hindi pa hilaing. Kinagyaman ta. Pinansin na koon. Kinagyaman ta na sursuro nakmatin ngayon pateg. Nagkalay sa akong kanod ni Julie manong nemi. Kat siyempre, naragsak kami. Naragsak kami, iti dayta ng aldaw nga pa nagkalay sa amin. Naragsak kami manong nemi kanagiti simar sa runong aldaw. Gabo talaga nagpinpinatig kami. Kaging ka, damat na nagpitpitik, iti saklot manong nemi ni Julie. Hindi malagip na. Naganak kataitan ni Lydia? Siguro. Mano ka din nga bulan si po idi? No, talo nga bulan idin. Disikog na. Naganakan. Di mo baling ka mapangkumustahin? Pinadas ko nga tinawagan mano. Kasi siyempre, ingkarik kang kuha nga suportarak ti putot ko. Simong ba? Dani? Hindi mo nadamag? Tiyanya, di pa nagkalay sa amin idigin ni Jolie. Saan man? Nimsanak ni May. Kumusta ni baby? Naipas ngay mo, di ba? Manugayam di kaya't mo binulan ng itad ko. Saan nga nasken? Apay? Awanin? Saan nga naikari? Naalisanat. E patagpapak kami. Tinamisahan pa nagdigos ko iti banyo. Sayang. Saan nga naikari? Baka na yung pasngay ko kitagbalay na sagaba. Nga nakakasi. Nagsapsapol iti ama. Kumusta kang roditan? Oray no nakarecover kan. Nakarecover akon. Adan kasukat ko itapusom. Siguro. Talaga nga dus-dusayan niabot Diyos. Sige nga Rodan. Aw matinsugsong bata ken ka. Kami daw dawat ko kung sapay ko mata, makapag-recover kamit laing. Ken sapay ko ma, tamasara kam tumatlang ti lalaki nga naikari para ken ka.
Manipod man idin, manong nemi, sa angkon nga tinawtawagan, awanin ti damag ko kinkuan. Awan man tinagbaling nga problema mi, ti asawak manong nemi, agsipod ta, nagtultuloy ti nagsakmi, nagtultuloy iti ayat, ngadda kada kami. Gagangay lang, dati sa daduma, pinauyo, no daduma, dalabasit sa aming pagkinaawatan. Ngayon ko nadan nga, sa aming pabayagin, sulbaran mi adagos. Edi agdama manong nemi talon dagiti anak mi kini Juliet. Ni Julie. Ket siyempre, awanin ti sa pulag pa'y, agsipot na nagbalin na siyat nga ina, na siyat nga asawa ti asawak, nagbalin nakbat nga na siyat nga ama, kina siyat nga asawa, para kang kuan. Dito nga rod manong nemi ti pagkasalita, ket agyaman na kaunay ti anos mo nang ibasa, at sabi ko mata, nakaitagdak mo iti, o isang kabasit lang aliwliwa, kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program. Ito nga rod agyaman nga pagayam mo, Danny. Thank you, Danny.